sa meten makaya amngay pagpakita tati panagkakit na malbalita ayan mo yak ko sa wentik na puno tunggal man at matin ka na ulit ang panunutin karsurek yan ka at dapat problema ang sakit asuban ipalpal lang amo kaniya di mo lang amo ang masaksaktada diyak malagda nagarupos luluwa apay di mo mangyan nagito'y sa inan pamasakit mo diyak may turay awan ka di patek kuken ka na di mo maglawrurut kuken gura ururayat lang may sa balikas magbalag ang tuy marikring na ngay ayaten Salot-sulot yan ka at nagka-problema na sakit asumbat ipalpalag ang mukha riyan di mo lang mo ang masaksandanan tsak malam na nagarupos luluwa apay di mo pangin nagito'y sa ilan pamasakit mo dyan may ture awan ka di patek kuken ka na di mo man naururut kuken mura ururayik lang may sa balikas magpalag at marikrik na ay ayatin na Ilaan mo ang masasagtana tsak malagda nagarupos luluwag apay di mo mangin dagito'y sa ilan pamasakit mo dyan may ture awan ka di pala